dito kami ngayon sa Monumento. May pupunta kami sa rin dito sa Nabutas, sa North Nabutas. Antay na namin yung mga kasama namin. Shoutout po, ma'am. Bicolano ka rin ba? Ay, kababayan pala eh. Salamat po, salamat. Yun o, ang hinahanap dito rin yung na almasal. May luring almasal. Mga idol.
kayo alis, sama kami. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yung iba po, forward na lang po dito sa harap para ano na po, medyo magkaintindihan tayo. Good morning po sa lahat ng mga riders na nandito. Salamat sa pagpunta. Start po natin ng ano natin ng prayer. Miss Lai. Tayo lang po tayo para sa prayer. Mananalangin po tayo. Ama namin sa langit, maraming salamat po sa araw nito na pinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat din po sa mga taong ginamit mo para matuloy po ang event na ito sa aming kasamahan. Patuloy mo sana ang gabayan ng bawat isa sa amin sa araw-araw namin pagbayad sa daan upang patuloy kami makatulong kahit sa maliit na bagay sa mga taong nangangailangan sa aming tulong. Gabayan mo po at sana maging maayos po ang araw nito at pinilin ko po at dinadalangin ito sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen. Okay, kumain na po ba lahat? Hard clicks dito po tayo sa harap. Hard clicks. Siyempre lahat. Zay. Like. Dito lang po tayo muna sa harap. Jel on the road. Dito lang po tayo. Pakilala ko lang po muna isa sa inyo yung mga members namin and officers kasi alam ko po yung karamihan sa inyo nakasama na namin sa mga charities. Pero hindi niyo po sila nakikilala isa-isa. So pakilala lang po. Pakilala po ako po yung presidente, Maylene Mariano. Tapos, ito po muna ang beneficiary natin, si Cynthia. Si Cynthia po, officer namin sa Hardix. Bali, 3 months ago, may naka-aksidente po sa kanya. So, kaya po ngayon, malapit kami para makahingi ng konting tulong kasi hindi pa po siya na-operahan. After po ng charity na to, yung malilikom po natin is pandagdag para sa operation niya. Kaya thankful po kami kasi naging cooperative kayo sa mga ano namin, sa pinost namin, sa GC na sa page namin at saka sa Jello on the Road. So, yun po. Tawagin ko lang, Jel. Pakilala ka lang sa gilid. Lahat ng hats, pakilala lang po para pag nakita nyo kami sa kilala nyo lang po. Status. Hello, good morning po sa inyo lahat. Thank you po sa pagpunta po dito sa charity
kayo kasama nung ibibigay ko po na ano. Bali, magpapas na helmet na lang po tayo. Hindi ka na magsalita daw. Paabot niya ng isang helmet. Hindi. Dito ka na lang po. Dito na lang po kayo kapabilis mo siya. Sige. Bali, ang tatawagin ko po, Mr. Richard, nandito po ba kayo? Pasensya na po kayo, may vlogger po ang hot chicks. Hot Richard. Sige po. Kaya na magandang umaga. Pakilala lang pala ako si Francis, founder ng Sama City. Andyan yung presidente ko. Yan, si President Sir. Yan, ako nang pinapunta, medyo mahihayin. So, magandang umaga sa lahat ulit. Lahat ng mga riders na nandito ngayon. Ako'y natutuwa din dahil ako rin ay isang nag-organize ng pag napanood niyo yung vlog ko, puro halos charity yung nandun. So ako'y natutuwa na tayo dito ngayon nagtitipon-tipon ng mga rider kahit tayo ay sinasabihan ng mga LTO na saan daw tayo sa daan. Pero hindi nila alam ang tunay natin na halikain ng ating grupo. So, basta sa Mayo na yun, one rider tayo. So, thank you sa lahat dito. God bless sa ating lahat. Thank you. Nagpapala lang po kayo rito para may malaki ng picture sa hot chicks. Kasama ng certificate. Thank you po sa inyo sa time at sa effort. Next po natin na group is Sniper Club. Sino po ang representative nila? Dito po ba yung OIC nila? Thank you po, thank you. Magandang umaga po sa lahat. Muna thank you po sa Chicks Manila Riders Club. Tama ba? Thank you sa pag-invite sa akin, Mr. Pang TV. Shout out. Siyempre sa mga member na busy, tapos kahit malalayo pa sila natin, umatin po sa dito. Yun, pagpapalamat ko sa kanila kasi totally kasi busy talaga. Ano ba, duty ba, galing duty, galing Cavite, Bulacan. Kaya yung mga pagod-pagod ko. Kaya isang yung marami kakalis lang. Kaya shoutout ka. Marami pa sana matulungan yung sama ng club sa buong bansa. Hindi lang sa atin, kaya sa lahat. Kaya isa po kami doon sa Sniper 155 of the Philippines. Club of the Philippines, isa po kami na magiging doon. Kaya sana yung kay Madam, I hope sana maging successful or sana dumating yung operation niya. Yun lang, salamat po sa lahat. Thank you po. Papapicture po kayo. Para proceed na po tayo sa natin, next na club. Sige po, wag lang muna sa likod para makita po yung mga kagwapuhan nila.
Magandang umaga sa inyong lahat. So, kami po ay nagpapasalamat sa inviting po dahil dito sa charity. So, ako pala papakilala ko. Baka makalimutan. Ako si Jens Igab bilang admin ng Regional Leaders Club. So, kabilang siyempre sa presidente namin, si Edwin Arnade Azores. So, hindi po nakapunta. So, mayroon na po admin, si Stephen Gabani, so hindi rin nakapunta. Kasi saan po kayo? So, kami lang na napunta. Pero meron pa kami kasama. Pero kasama, andito yung gawin. So, inaano ko rin dito sa charity nyo. Maraming salamat. So, pagpatuloy po natin yung pagtulong, yung mga hadigayan na so, kasagano po yan talaga. So, sa ganitong mga part sa mga charity, so, walang impangkal po ito. Kasi yung piso, pag pinagsama-sama yan, kahit piso-piso lang, pag pinagsama-sama, malaki na po yan. So, sa amin naman, so siguro mayroon din kami gaganapin na yung Regional Traders Club. So by June 19, mayroon po kami charity. So sa Mandaluyong. So bata yung ano namin. So siguro, mayroon din kami invitation sa inyo. So mayroon na kami sa tampak sa amin, mayroon na kami. So isa rin yun. Sa inyo. So, siguro kasama kayo doon. Pinag-usapan na namin yun. So, maraming salamat. Yan ang hindi ko nakabain. So, dahil ito sa certificate na to, so marami na to. Dahil sa mga chapter namin sa province. So, marami. Kung sino mga waray dito na gusto sumali rin, Waray, Regional Leaders Club. So, mayroon kami ron mga chapter sa Tacloban. Meron kayo Biliran, Ormo, Hilongos, basta Ondoy, Calbayo, Katbalaugan, Katarman, meron kayo Biliran, San Miguel. So, the best namin na Ormo ngayon, medyo malawak, at saka yung Tacloban. So, yun lang, kung sino mga waray, invited ko. Kung meron kayo kilala sa probinsya, so pwede sumali po sa amin. At saka yung sa yote, isa rin siya, waray-waray din yan. Isa lang kami, parehas yan, hindi kaya namin yan. Masyadong seryoso. Lalo na yung presidente ko Parigyario, yan si Paripong, master. So maraming salamat. God bless. Nandito na po ba ang G Colorado? Sila na po yung susunod. Ako po yan. Siya po ang pinaka-sexy sa Hot Chicks. Tumaba lang po kasi 3 months po siyang nasa bahay lang. Yan po ang pinaka-sexy sa Hot Chicks. Okay po. The Colorado Riders Club. Nandito po ba? Good morning po. Maray na aga sa mga Bicol, taga-Bicol. Maray na aga po sa Indugos. Una-una po, sa ngalan po ng aming founder, si Prinumel Price, at saka sa aming National President, si Prinumay, ang aming National Vice President, at ito siya ngayon, si Raymond Primo, tayo ka. Yan po ang aming National Vice President. So ako po yung President ng aming chapter. So, una-una po, maraming salamat Hot Chicks Manila, saka kay Jelo Dorod. Maraming salamat po sa pagpamita ninyo sa aming grupo. Isang karangalan na naman po na makatulong kami sa kahit sa
maliit na bagay, no? Maliit na halaga. So, maraming salamat po sa inyo. Sabi ng aming National President, magkakaiba man tayo na damit na suot, isa lang ang ating layunin, ang makatulong sa anumang oras, sa anumang panahon. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much. Sasuyo. Baban. Ito na rin. Ito na. Ito na. One, two, three. Masabebo. Magsalita ka na. Chance mo na to, magsalita ka na, bawat uligin. Ako lang to. Magandang umaga sa nila sa kapwa ko riders, hot chicks sa nag-uusor. Thank you sa pag-invite sa akin dito. Miss Galinda, laksang na yung loob mo. Lahat naman ng binibigay meron ka makakuha rin na gagaling ka pa. Thank you ulit dito sa presidente nyo ng hot chicks, sa bawat presidente ng grupo. Maraming salamat dito. Maraming salamat. Tawagin po muna natin yung Rockets. Sila po din yung mga nag-assist sa mga dumating dito. Sila po representative nila. Thank you po sa effort nila na i-assist yung mga riders na padating dito. Tsaka yung dito po sa sa venue. Thank you po. Thank you po sa time. Yung iba po kasi on the way pa. So, gusto ko lang po muna po salamatan. Mga idol, nakatapos na kami ng charity, pagbibigay ng tulong. Pabalik na kami ng aming mga bahay. Ride safe sa ating lahat.